Father frankly told us through the appointed Son's revelation that night. An angel visited me. For a long time, I've not been visited by angels. This night I was visited. With some vision. And he said, your name now is my name. Purely. That's the new name that he has revealed to the world. And he said, my son, you humbled yourself for 33 years. That's why I will give you a name which is above every name. He gave me his name, and he took my name as his new name. Siyempre, guwapo kay ngano, itagaan o guwapong pangalan. So my name became his name, and his name became my name. I and my Father's name are one. Ayan, narinig po ninyo yung kanyang sinabi, ano po. At sinabi rin niya na 33 years na nagpakumbaba siya. Parang ginaya niya rin si YAHWH noong magkatawan tao si YAHAWAH. Pero tingnan po natin dito sa banal na kasulatan. Ito po ay sa Restored New King James sa Isaiah 42:8. Babasahin ko po, I am YAHAWAH, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven images. Hindi daw po niya ibinibigay kanino man, o tingnan po natin I am YAHAWAH, that is my name, and my glory will I not give to another. Hindi daw niya ibibigay sa iba. Ano po? At dito sa Tagalog, sa Isaiah 42:8, ako ang Panginoon, na siyang aking pangalan. At ang aking kalwalatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Yan ang maliwanag na binasa natin. Kaya yung sinasabi niya na ibinigay yung pangalan sa kanya, isang kasinungalingan ho yun, sapagkat mismo na ho, si YAHWH, yung Diyos, sabi niya hindi niya ibibigay yung kanyang pangalan o yung kanyang kalwalatian. At ultimong pangalan niya, hindi naman niya kaya ibigay. Ibig sabihin, kung ibibigay niya yung pangalan niya, ang mangyayari niyan, ang pangalan ngayon ni Quiboloy, YAHAWAH, hindi ho ganon. At yung YAHAWAH naman, Quiboloy naman, Apollo Quiboloy naman. Payag kaya ho siya. Natural na hindi ho papayag. Kasi sabi niya, ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kalwalatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Isaiah 48:11. Dahil din sa akin, aking gagawin iyaon. Bakit lalapas tanganin ng aking pangalan? At ang kalwalatian ko ay hindi ko ibinigay sa iba. Kaya maliwanag ko yan. Hindi niya ibinigay yung kanyang kalwalatian kanino man. At ultimo yung pangalan niya, napakahalaga ko kasi niyang pangalan na yan Kasi ikaliligtas ho yan ng mga tao. Sa kasalanan Hindi doon sa impyerno, sa kasalanan. Ayan aking gagawin yun sapagkat bakit lalapas tanganin ang aking pangalan? Nilalapas tangan nga yung pangalan ni YAHWH sabi niya yung kalwalatian ko hindi ko ibinibigay sa iba. Gaano ba kahalaga yung pangalan niya? Sabi niya dito sa 33:21. Sapagkat ang aming puso ay magagalak sa Kanya, sapagkat kami ay nagsitiwala sa Kanyang banal na pangalan. Yan pong pangalan na yan, nung una nga hindi maipabigkas dahil napakahalaga niyang pangalan na yan. Tapos ngayon ibibigay lamang dun sa isang taong may kamatayan. Kaya hindi po totoo na ibinigay yung pangalan ng Diyos sa Kanya.
hallucination po yan. Kinatang isip, yan. Yan yung mga preconceived idea, yan po yan. Sabi ni David, hanggang kailan, O Diyos, mangduduhagi ang kaaway? Lalapastanganin ba ng kaaway ang iyong pangalan magpakailanman? Hindi, iyong alalahan ito na nang duduhagi ang kaaway, O Panginoon, at nilapastangan ng mangmang na bayan ng iyong pangalan. Mahalagang malagaw yung pangalan niya, kaya hindi niya dapat o hindi niya talagang ibibigay kahit kanino yan. 111:9, siya ay nagsugo ng katubusan sa kanyang bayan, kanyang iniutos ang kanyang tipan magpakailanman, banal at kagalang-galang ang kanyang pangalan. Kaya hindi kailanman niya ibibigay ang kanyang pangalan kanino mang tao may kamatayan. Ano po? Ito po yung babala niya, Marcos 13:6. Maraming paririto sa aking pangalan na magsisipagsabi, ako ang Kristo at maliligaw ang marami. Ayan. Maraming paririto sa aking pangalan na magsisipagsabi, ako ang Kristo at maliligaw ang marami. Balikan ko po yung 42:8. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kalwalatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang akin mang kapurihan sa mga larawang ninyo. Muli po, isang kamangha-manghang kasinungalingan ang sinasabi ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa kanyang mga sinasabi na ibinigay daw yung pangalan ng Ama sa kanya at yung pangalan niya ibinigay doon sa Ama. Hindi ko lang alam po kung sino yung Ama na binabanggit niya kasi una, hindi naman niya kilala talaga kung anong pangalan ng Ama. Kung ang pangalan ng Ama ay Jesus, ay nagkamali na po siya. Hindi po Jesus ang pangalan ng Ama. Ano po? Kaya nga dito maliwanag ko, isang kamangha-manghang kasinungalingan na naman po yan. Muli po, maraming pong salamat at sa kaunting pagpapahayag na ating pong ginagawa ay nawa loobin po ni YAHWH na mabuksan o magbukas siya ng kaisipan, pangunawa upang malaman ng bawat isa yung kasinungalingan ni Pastor Apollo Quiboloy. Muli po, maraming pong salamat sa bawat isa. Magandang araw po sa lahat.